quiet na. It's not for me, it's for the President to say that. Eh, sabi nga ng President, natatakot nga siya dun eh. Last time naman sumunod naman kami sa kanya Kayo ay siya, si... Hindi, ibig sabihin doon, sa Davao. Sa Davao. If the President is silent, Davao will be followed. But since the President is not silent, the President will be followed. So he's parang nini-neutralize din yung mga statements from... No naman, nung Gloria coup, hindi naman nagsasalita si Presidente. Si Sara nagsalita. Pero ngayon, nagsalita si Presidente, kaya, quiet. At kay Presidente kami susunod.